Ayun, kay Dinsky. Hoy, dito na lang. Ay, tumayo. Babalik pa ba? Ha? Babalik pa. Kamay ako. Sakay pa. Putik yan. Dahil ito rin nakabal na ito. Akala ko papagigasa tayo. Tingin na ba yun? Hoy, tabi, nakapitik. Tabi, nakapitik. Tumalikod siya kasi ang puta. Nakatalikod. Sige. Wow!
Yung tala, dadaan lang ako. At sakit sa bayag. Sino yung Cedrin? Cedrin yun? Asay! Magkapatid talaga to parang. Uy, natumba. Sino yun? Gagi. Ewan. Tumba. Sino yun? Hindi hinihingal si Kiday ko ay. Ay, si Kuya ano? Jerk? Kaya tumba. Content ko si mama mo. Hindi, sabi ko may content na si mama mo. May? Maganda yung pwestuhan natin, ganda ng video. May mas pa si Justin ang putik. Uy, gagi. May Tensky nangunguna. Na. Ayun, nagkalat na. Ah, ito yung nakakangalay.
Ay, Kuya Rich. Higit lang, Rich. Ay mo yan. Uy, Kentin! Gulat ako dun ah. Ayun na, nagtatayuan na. Nagtatayuan na. Kaya Kurt, tinatayuan na. Ayun na Kurt! Nice Kurt! Uy, gagi! Ay, tinatayuan na Kuya Kurt! Gig, hanggang kami ako siya. Gigi, ito sisi na. Para makalun tayo. Ayun na, si Allison tsaka si... Uy, putik. Kredo na ng pangalawa. Adam, si Adam. Tabi-tabi, bababa lang. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And